Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, May 20. Traffic flow sa CSFP, prioridad na maisaayos ng CPOSCO. Sampung bus drivers at 8 konduktor tinanggalan ng lisensya ng LTO matapos magpositibo sa drug test. Mga Pilipinong domestic workers sa Hong Kong pinag-iingat sa surrogacy jobs at visa fixers. ₱55 public schools sa Angeles City sasailalim sa fumigation kontra dengue. Sustainable fishing practice ibinida ng mga mangingisda sa Zambales. Speaking of traffic, makakausap natin sa telepono si Engineer Carenzo V. Guevara, ang Traffic Operations Officer 4, kaugnay ng mga hakbang na kanilang ginagawa para mapanatili ang maayos sa daloy ng trapiko sa syudad. Magandang gabi po, Engineer. Unang tanong po, ano po ang mga pangunahing reklamo o concern na natanggap ninyo sa mga motorista? Yes, early evening po sa lahat ng taga-pakinig natin. No? So along our major thoroughfares, nakaka-receive po kami ng mga reklamo tungkol sa mga drivers na may unethical driving behaviors po. Tulad po nito, yung mga swerving, unsafe turning, at yung iba, mabilis daw po magpatakbo ng sasakyan. So, kaya po, kasabay nito, may mga reklamo din patungkol sa mga illegally parked vehicles. At saka yung mga road crashes po sa kalsadahan po ng San Fernando. Engineer, ano po yung mga inisyatiba ng CPOSCO upang maisaayos ang traffic flow at mabawasan po ang traffic buildup sa mga highly congested na areas? So, ayun na, aside sa pagpapatupad po ng ating city ordinance, na sa palagay ko po, na sangkap din to para maisaayos ang traffic flow sa ating syudad. May mga engineering interventions din po na kasalukuyang iniimplementa ng departamento. Una po dito ay yung continuous flow of traffic natin sa mga 3 T intersections po, dito sa City of San Fernando. Namely, yung Lazatin Boulevard and MacArthur Highway Junction, which is mas kilala po sa tawag na St. Jude traffic light. And then pangalawa po dito yung Sindalan Road, MacArthur Highway Junction. Pangatlo po dito, yung Friendship Highway and MacArthur Highway Junction. So kung mapapansin nyo po or kung napadpad na po kayo sa mga nabanggit ko na lugar, may mga na-install po tayo mga plastic barrier wherein yung outermost lane po natin, continuous flow po yung traffic nila. So kahit na nakapula po yung traffic light natin, po pwede silang dumaan continuously. Then, pangalawa po dito, may kamakailan lang po na nai-implementa po ang opisina. Nag-install naman po kami ng mga median traffic facilities sa kahabaan po ng MacArthur Highway, Dolores Business District. Nakasalukuyan po ay nakaka-receive naman po ng magagandang feedback po ang opisina po.
Engineer, bukod po sa mga barriers at dun sa mga traffic utilities na nilalagay po natin sa syudad ng San Fernando, may mga bagong ordinansa o polisiya bang pinapatupad ngayon pagdating sa traffic management po ng ating syudad? Sa ngayon, sir, mas pinapaigting po namin yung pagpapatupad po sa mga existing traffic rules and regulations na nakapalood po sa Traffic Management Code po ng syudad. Pero nagkakaroon din po ng mga additional policies ang office kapag ka po may mga memorandum na ibinababa po ang mga national agencies po tulad ng DILG at LTO. Engineer, ngayon po matapos po natin kumbaga gawin itong mga solusyon na itong nabanggit ninyo, kumusta po ang koordinasyon natin sa mga barangay transport groups at private sector para sa pagpapatupad ng mga reforma sa traffic po? Actually, sir, on previous years, may mga nako-conduct po kaming mga road safety seminars among our barangays po dito sa city and also among the integrated schools. So we believe yung ganitong klase ng coordination sa level pa lang po nila, yung mga estudyante, bilang mga estudyante, kung malaman na nila yung mga road safety practices and traffic rules at their age, talagang malaking tulong po ito sa city in the long run. In terms of naman po sa mga transport groups, in fact may unit po na ang department na nagpo-focus sa regulations ng mga public utility vehicles po na pumapasada sa syudad po natin. Ayun, sir. Yes, Engineer, ayon po sa datos ninyo, gaano po karami ang mga sasakyan ang estimated na dumadaan po sa syudad araw-araw? Lumalampas po ba ito sa intended road capacity? Sir, in terms of specific figure, actually we're still in process of gathering data. Pero for the past years, we cannot deny na significant talaga yung paglobo ng mga sasakyan na lumalabas-masok sa ating lugar. In terms of naman, sir, sa road capacity, I think enough pa din naman yung road length. Napapansin lang natin kapag rush hour, doon natin nakikita, na parang hindi sapat yung mga kalsada natin. That is because, yung mga intersections po kasi natin dito sa San Fernando, halos magkakalapit sila. Yet, major thoroughfare sila, so highway sila. We expect na talagang dadaan dito yung mga motorista. Sa perspective ko lang, sir, sa mga susunod na taon, siguro mga alternate road or other traffic facilities po yung kakailanganin natin para kumbaga masabayan natin yung paglobo ng traffic volume. Ayun, sir. Yes, Engineer, ito po ang susunod nating tanong. Sigurado marami po ang nakakaranas nito. Paano po ninyo hinaharap yung mga issue po ng illegal parking o paggamit ng mga sasakyan sa mga bike lane? Yan, actually, for the past years, may mga ginagawa tayong continuous roving and monitoring po sa mga roads na may bike lanes. So, masasabi ko naman na we can see changes naman dun sa behavior ng mga motorista. So yun po, siguro nasasanay sila sa paulit-ulit na pagbabawal po sa kanila, Pero sir, may mga pagkakataon na natitiketan po namin yung mga drivers, lalo na kapag hindi po nakukuha sa ilang beses na pagbabawal. Actually, ma-share ko lang, may initiatives po ang department pertaining to active transportation. So may mga bike facilities po tayo and they are intended for cyclists. So may mga time po na ang office nagbibigay siya ng mga brochures sa daan po, sa kalsada po. Kalapit po dito yung advocacy ng department na ang bike lanes is intended for cyclists talaga at dapat hindi sila ino-obstruct. They should be utilized by rightful users po, which is yung mga cyclists po natin. Yes, Engineer, sinasabi po ng ilang netizen na ating nakakausap, tuwing nakakaranas sila ng traffic, puro short term ng mga traffic scheme, puro temporary fix daw po itong mga ito. Ano po masasabi nyo dito? May long-term plan na po ba tayo para sa syudad? Yes, sir. Actually, ayun, nare-receive din po namin sa Facebook page namin yan. Pero kung narinig po nila kanina, yung mga nabanggit ko pong mga engineering interventions,
which is yung pong continuous flow of traffic sa tatlong T intersection. Saka po yung installation natin ng traffic facilities dito sa may Dolores Business District. Both entails physical arrangement. So meaning kailangan po ng mga traffic facilities bago po ma-implement. I think hanggang sa may supply po tayo, may mga supplies po tayo na po pwedeng ma-install. Continuing naman po yung mga solutions na ito. Actually, aside po sa mga interventions na ito, patuloy po ang coordination ng office sa DPWH and sa mga projects po nila. Actually, next week, may gagawin po silang replacement sa mga skill deck po, skill deck segments po dito sa Dolores Flyover po. So, yun, I think may mga di lang na very much appreciated yung mga solutions na di nila, kumbaga, pang long term sila, pero nakikita nila short term kasi mga facilities ang nilalagay. Pero as of now, for the longest time, malaki po yung effect po ng mga nagawa po namin sa traffic congestion po. So, Sige. Engineer, ano naman po yung mga traffic hotspot o areas na may pinakamatinding traffic dito sa syudad? Ito po ba ay kumbaga kapareho po ng dati o meron pa po ngayon may bago binabantayan tayo na mabigat po ang traffic buildup? Siguro po, setting aside yung mga may road constructions tayo, no? Kung wala po yung mga yon, no? I would say yung etong Jasa pa rin po, ang Jose Abad Santos Avenue, yung mga intersections po natin dito. Kasi yun nga po, intersections ng dalawang major thoroughfares. So, we expect na lahat ng mga motorista talagang dadaan po dito sa intersections na nabanggit po. Actually, namely yung Lazatin and Dolores, yung mga intersections po natin dyan. Sige po, panguli na lang po, dadagdag ko lang po ito, engineer, kasi isa sa mga nirereklamo ng ating mga motorista kapag meron pong mga enforcers sa daan at meron naman daw pong mga traffic lights, pero ayon po ba sa SIPOSCO, ano po ba dapat ang masunod dito? Traffic lights po ba o ang enforcers? Ang traffic enforcer po, sila po yung may mas kumbaga kailangan nating pagtuunan ng pansin kaysa sa mga traffic lights. Kasi po, ang explanation po dito, sir, ang traffic light kasi currently hindi nila alam yung situation sa mga 4 legs or kung 4 legs man yung intersection na yan, no? Di po nila alam yung mga situation. So, kung ang enforcer, ang ating, kumbaga, pagkukuhanan ng instruction sa daan, sila po kasi alam nila yung kung ano dapat ang priority sa daan, sa kalsada. For example, may mga major and minor tayong mga intersection, precisely yung mga major thoroughfares, sila po yung priority bago yung mga minor. Okay, just to confirm, engineer, if may enforcer po sa daan, dapat yun po ang dapat sundin natin. Tama po? Tama. Okay, sige. Engineer, I will not take much of your time. Mapanguli na lang po mensahe po natin sa mga motorista at commuters, especially po dun sa mga matitigas ang ulo sa kalsada. Yun nga po sana yung sasabihin ko sa mga motorista na may short-tempered po kung tawagin, no? Sana mabawasan po yung init ng ulo nila sa mga kasadahan po dito di lang sa San Fernando, maging kung saan man po sila mapadpad, dagdagan po ang pasensya. We do follow traffic rules kasi may dala po tayong mga driver's license, so we presume talagang dumaan po tayo sa mga masusing trainings and kung ano man po yung mga requirements ni LTO bago tayo makakuha ng mga driver's license. So, among our commuters naman, yun din po, dagdagan po natin yung pasensya since, sumasabay tayo sa init ng panahon kapag sumasakay po sa mga public utility vehicles. And palagi po mag-ingat kung saan man papunta. Ayan, maraming salamat po, Engineer Carenzo Guevara, Traffic Operations Officer 4 ng SIPOSCO. Ayan, sa ibang balita po, bumaba ang monthly electricity rate ng Pampanga Electric Cooperative Incorporated o PELCO 2 and 3 para sa buwan po ng Mayo. Sa PELCO 2, bumaba sa 9 pesos and 93.06 cents per kilowatt hour ang residential rate mula sa 11 pesos and 20.34 kilowatt hour noong Abril.
Katumbas ito ng 1 peso and 27.28 cents na bawas na konsumo ng humigit kumulang 100 kilowatt-hour. Samantala, sa Pelco 3, bumaba naman sa 10 pesos and 50 kilowatt per hour ang singil sa mga residential consumer mula 11 pesos and 0.944 centavos per kilowatt hour noong nakaraang buwan. Paalala ng Pelco 3, hindi pa kasama sa mga rate ang distribution ng value-added tax. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, nangko! Kulang ako ng toppings. Sa... Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage. Nagbabalik ang CLTV 36 News. 18 bus driver at konduktor ang tuluyang binawian ng lisensya ng Land Transportation Office o LTO matapos magpositibo sa random and surprise drug tests. Katuwang ng LTO sa pagsasagawa ng surprise drug testing ang Department of Transportation o DOTR. Ang naturang hakbang ay alinsunod umano sa panukala ni President Ferdinand Marcos na paigtingin ang kampanya ng gobyerno sa pagpapanatili ng seguridad sa mga kalsada. 10 sa mga tinanggalan ng lisensya ay mga driver ng bus mula sa Victory Liner, habang 6 naman ay mga konduktor sa parehong bus company. Bukod dito, 2 konduktor rin mula sa Solid North Transport Incorporated nang natanggalan ng lisensya dahil sa positive drug test itong May 5. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza II, ang kanilang aksyon ay batay sa RA 10586 o ang Anti-Drug and Drug Driving Act of 2013 at RA 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code na mahigpit na nagbabawal sa pagmamaneho habang nasa impluwensya ng ipinagbabawal na gamot. Dagdag ni ASEC Mendoza, matindi ang pananagutan at responsibilidad ng mga tsuper dahil sa kanila nakasalalay ang kaligtasan ng mga pasahero, kaya't hindi dapat binabaliwala ang epekto ng drogas sa kanilang tungkulin. Bukod sa revocation of license, habang buhay na rin silang disqualified sa pagkakaroon ng driver's license at conductor's license. Samantala, nagbabala naman si DOTR Secretary Vince Dizon sa mga bus companies na posibleng kanselahin ang kanilang mga prangkisa kung mapag-alamang pinayagan pa rin magmaneho mga driver na sangkot sa iligal na droga.
Sa ibang balita, pinag-iingat ng Philippine Consulate General sa Hong Kong ang lahat ng Pilipino, lalo na mga migrant domestic worker o MDW, kaugnay ng delikadong surrogacy job offer sa bansang Georgia at ibang bansa. Ayon sa konsulado, may ilang ulat silang natanggap tungkol sa isang sindikato na target ang mga MDW sa Hong Kong na nawalan ng trabaho para hikayating maging surrogate mother sa Georgia. Pinalalabas umano ng sindikato na magbabalik trabaho lamang sa Hong Kong ang mga MDW. Ngunit kalaunan ay dinadala sila sa United Arab Emirates o UAE o Qatar bago tuluyang ipadala sa Georgia. Pagdating sa Georgia, may mga kaso umunong naiulat na ang ilang MDW ay nagiging biktima ng panggagahasa at kapilitang pagpapalagpag or pagpapalaglag. Bukod sa illegal surrogacy, nagbabala rin ang konsulado laban sa mga visa fixer na nagpapanggap na kinatawan ng mga lehitimong employment agency. Sa huli, hinikayat ng konsulado mga Pinoy sa Hong Kong na tanggapin lamang ang mga alok ng trabaho sa ibang bansa sa pamamagitan ng mga lisensyadong Philippine Recruitment Agency at Accredited Employment Agency sa Hong Kong. Samantala, isang linggo matapos ang 2025 national and local elections, ipinroklama na ng COMELEC ang karamihan sa mga nanalong party list group na magiging bahagi ng 20th Congress ng Pilipinas. Ngunit dalawa sa mga ito, pansamantalang ipinagpaliban ng proklamasyon dahil sa mga nakabimbing kaso ng diskwalifikasyon. Kung sino-sino sila, alamin natin sa report na ito. Nitong Lunes, May 20, opisyal nang ipinroklama ng Commission on Elections o COMELEC ang 52 out of 54 party list groups na nanalo sa 2025 national and local elections. Aabot sa 59 na pwesto sa Kamara ang nakalaan para sa party list representatives, alinsunod sa party list system na bumubuo sa 20% ng kabuuang membro ng House of Representatives. Nanguna sa listahan ng Akbayan party list na may mahigit 2.7 million votes. Sinundan sila ng Duterte Youth na nakakuha ng mahigit sa 2.3 million votes at ang Tingog na nakakuha naman ng halos 1.8 million votes. 3 pwesto sa Kongreso ang inilaan sa bawat isa sa kanila. 3 party list groups naman ang makakakuha ng tig-2 pwesto, ang 4Ps, Axia Yes at Ako Bicol. Habang 47 party list groups naman ang makakukuha ng tig-1 upuan sa Kamara, kabilang na ang Uswag Ilonggo, Solid North, Trabaho, Sibak, Senior Citizen, LPGMA at marami pang iba. Sa kabuuan, mahigit sa 41.9 milyong boto ang naitala ng National Board of Canvassers o NBOC para sa party list election. Ang mga bagong kinatawan ay manunumpa sa June 30, 2025 at magsisilbi hanggang June 30, 2028. Gayunpaman, hindi pa naipoproklama ang Duterte Youth Party List at Bagong Henerasyon Party List dahil sa mga nakabinbing kaso ng diskwalifikasyon laban sa kanila. Sa isang Facebook post, naglabas ng pahayag ang Duterte Youth sa naging desisyon ng COMELEC kaugnay ng kanilang proklamasyon. Tinawag nilang grave abuse of discretion ang ginawa ng komisyon. Nagbanta rin ng grupo na ilalantad nilang umano'y katiwalian sa loob ng Kongreso at sa mismong ahensya kung hindi sila mapauupo. Samantala, halos ganito rin ang statement ng Bagong Henerasyon Party List sa post sa kanilang Facebook page. Ayon sa BH Party List, ang pagsuspinde ng COMELEC sa kanilang proklamasyon ay hindi lamang kawalan ng hustisya, kundi isang paglabag sa saligang batas ng Pilipinas. Kaugnay nito, naghain na raw sila ng urgent motion to proclaim sa COMELEC. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
nais naming iparating at ibahagi ang aming saya. Dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ngayong mainit ang panahon, marami sa ating mga kababayan na naghahanap ng preskong pasyalan. Dito sa Central Luzon, paboritong puntahan ng mga beach sa Bataan. Kaya naman ang lokal na pamahalaan ng Bagak, muling nagbigay paalala sa lahat ng mga turistang bibisita sa iba't ibang atraksyon sa kanilang bayan. Kabilang dito ang pagbabayad ng environmental fee na nagkakahalaga ng 40 pesos alinsunod na rin sa Municipal Ordinance na ipinasa noong April 2024. Sa ulat ng Philippine Information Agency o PIA Region 3, sinabi ni Bagak Senior Tourism Officer Leonardo Herbon na may 4-day validity ang naturang fee at isisingil ito sa lahat ng turista hindi lamang sa resorts kundi maging sa iba pang tourism destinations. Upang matiyak ang episyenteng proseso ng koleksyon, nagtalaga ng mga booth ng mga LGU sa mga barangay na mayroong tourist attractions. Minamanduhan ito ng mga barangay o municipal personnel na nakahanda ring magbigay assistance sa mga turista. Hindi naman 24/7 ang operasyon ng mga collection booth, kaya naman patuloy pa rin ang pagsasagawa ng random inspection ng mga tauhan ng munisipyo. Paraan mo na ito upang higit na mapangalagaan ang kalikasan ng Bagak at maisulong ang sustainable tourism practice sa lugar. Samantala, nagpaalala ang LGU sa mga turista na huwag basta-basta magbabayad ng environmental fee sa kahit sino man at tanging sa mga authorized personnel lamang na nakasuot ng official ID. Samantala, umabot sa mahigit 1.6 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa 8 sospek na naaresto sa anti-drug operations sa Bataan at Nueva Ecija nitong Linggo hanggang Lunes, May 18 at 19. Sa Bataan, 6 na sospek ang nahuli sa ikinasang buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Kataning nitong May 18. Nakumpiska sa kanila ang 5 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 748,000 pesos. Samantala, isang high-value target naman ang naaresto sa Samal, Bataan. Nakuha sa kanya ang humigit kumulang 56 grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa 380,800 pesos ang halaga. Isang caliber .38 na baril
na may 4 na bala at 1,000 peso marked money. Arestado rin si isang alias Orly, 43 years old, sa buy-bust operation ng pulisya sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Nasamsam sa kanya ang nasa 70.20 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 470,000 pesos. Ang mga naarestong individual ay nasa kustodiya ng mga otoridad at sasailalim sa masusing investigasyon. Nakahanda na rin umano ang mga kasong isasampa laban sa kanila. Samantala, nakipagpulong si Pope Leo XIV sa mga kinatawan ng iba't ibang relihiyon na dumalo sa misa ng kanyang inaugurasyon bilang bagong Santo Papa. Sa kanyang mensahe, binigyang pugay niya ang namayapang si Pope Francis sa pagtataguyod dito ng Universal Fraternity. Iginiit din ni Pope Leo ang kahalagahan ng dialogo at personal na ugnayan bilang daan tungo sa pagkakaunawaan ng mga iba't ibang pananampalataya. Sa ibang balita, hanap mo ba ay sasakyang may style, bilis at may open-air freedom ngayong tag-init? Huwag mag-alala dahil may Mazda MX-5 RF sa Laos Auto Group. Ito ang perfect ride para sa summer adventures, convertible hardtop sleek gray color at sports car performance sa siguradong mapapatingin ng lahat. Tara na't silipin natin ang features ng summer-ready na sports car na ito. My name is Morena Gutierrez, Sales Executive from Mazda Pampanga. This is a MX-5 2025 model, RF automatic transmission po. Then 2.0 liter yung kanyang engine, ma'am. As you can see po, ito po yung ating sports car natin dito sa Mazda, ma'am. Then we have also 2-seater. And also, we have Apple CarPlay and Android Auto. Wireless charger na din po siya. Then, we have also active driving display, ma'am. And lahat po ng safety features, nasa kanya na din po lahat. Naka-Bose speaker na din po tayo, ma'am. And yung kanyang wheels po is size 17. Black alloy na din po yan, ma'am. Then, side mirror po niya is black glossy. Pwede po siyang idala kahit saan naman pwede siya. Kasi ma'am, hindi naman po siya mababa yung kanyang ground clearance. Usually is mataas naman po siya compare sa other sports car natin. Kaya pwede po siyang idala sa Baguio, sa Tagaytay, pwede po siya ma'am. Makakakagat po siya doon ma'am. Yung safety features niya po is ma'am, usually meron na po siyang 4 airbags ma'am. Sa dual front and also the side curtain po. Then also the driver's knee, meron na din po siya ma'am. And also, ma'am, yung kanyang trunk space, mas maluwag na din po siya, ma'am. Pwede niya pong ilagay yung mga gamit niyo doon. If ever na may mga luggage kayo, pwede niyo pong malagay doon. Si Mazda po kasi, ma'am, usually technology talaga siya, ma'am. And also more comfort tayo pagdating kay Mazda, ma'am. Then, mas makakatipid na po kayo lalo sa fuel niya dahil nga po is kay Active G na siya. Bali, ito yung bagong color niya, ni MX-5. Ito po yung tinatawag nilang Aero Gray, ma'am. And ito po yung kanyang, ma'am, bagong tan na pa-leather na din po siya, ma'am. Usually kasi, ma'am, yung mga MX-5 natin is hindi sila agad nakikita dito, ma'am. By ordering po kasi talaga yung mga MX-5 natin. It's take 3 to 6 months yung waiting talaga. Then, kailangan ng reservation, at least 200,000 then non-refundable tayo pagdating kay MX-5. SRP nito is 2.6 million, ma'am. Then yung kanyang ma'am, yung promo niya, ma'am, kung gusto mo mas mababa naman yung down payment mo, pwede kang mag-apply sa amin in-house financing, ma'am. For 5 years yun, ma'am. Pero nasa inyo naman din po kung magkano yung gusto nyong i-down, ma'am. Pag in-house financing po kasi, ma'am, usually mag-a-apply ka sa amin. Sa amin nyo po ipapasa yung mga documents nyo. Then may mga pipilapan lang po kayo, ma'am. Mabilis lang din mo ng process nun, ma'am. Usually mga 7 days, gano'n. Or minsan nga, mas madali pa doon, mga 3 days lang, gano'n, ma'am. Ma-approvean po kayo. Sa in-house financing po kasi natin, ma'am, included na po doon yung insurance, pati yung LTO, tsaka yung chattel mortgage natin. Pero na lang po pag nag-bank financing po si client. Pag nag-direct po siya kay bank, usually po yung chattel mortgage,
kay bank na din po. Then kinukuha na din po nila minsan yung insurance natin. Yung roadside assistance natin na tinatawag nila, ma'am, worth of 32,500, 24/7 po yan, ma'am. Yung number po sa ating roadside assistance, yung kay Laos is 02-5318-84555. Then, kung may mga question naman po si client about sa unit niya, pwede rin po nila akong reach out. Ito po yung name ko, Morena Gutierrez. Then, ito po ang aking contact number, 0919-065-0309. Dito po sa ma'am, Jasa Road po natin, ma'am. Dito sa City of San Fernando, Pampanga. Dolores din po ito, ma'am. Sa tabi po siya ng flyover, actually. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Lunes, panoorin ang mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival. Tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Uy, nangko! Kulang ako ng toppings. Sa... Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sinimulan na ng Angeles City Government ang fumigation sa mga pampublikong paaralan sa buong lungsod bilang paghahanda sa pasukan. Batay sa anunsyo ng City Information Office, lumarga na ang fumigation nitong May 19 at target itong maikuta ng nasa 55 public schools sa syudad. Sa atas ni Mayor Carmelo Pogi Lizatin Jr., sa Anti-Dengue Task Force, binuo ang City Barangay Outreach para makatuwang sa brigada, eskwela at maprotektahan ang mga mag-aaral at guro mula sa dengue. Nagpasalamat naman si Engineer Edgar Domingo, Superintendent ng Department of Education Angeles City Schools Division, sa lokal na pamahalaan para sa programang ito.
Taong 2019, nang simula ng Angeles City Government ang annual fumigation sa mga pampublikong paaralan. Samantala, isang sustainable na pamamaraan ng pangingisda ang binida ng isang grupo ng mga mangingisda sa Zambales. Ito ang isinadya ng National Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 upang personal na tunghayan ang kalagayan ng mga mangingisda sa lugar. Magbabalita si Lizen Morten. Sa pagsikat ng araw sa Barangay La Paz, bayan ng San Narciso, Zambales, iginayak ng mga miyembro ng Fisher Folk Group na Deep Sea Fishing Association ang kanilang mga bangka. Bibisitahin kasi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ang naturang lugar upang personal na makita ang isang tradisyonal at sustainable na proseso ng pangingisda ng naturang grupo. Nasa 500 kilometro ang kailangang bangkain upang marating ang bahaging iyon ng karagatan. Doon, ipapakita sa atin ng mga mangingisda kung paano ba ang proseso ng pag-harvest doon sa stationary net na kanilang ininstall na kung tawagin ay lambaklad. Isa lang sa mga miyembro ng Fisher Folk Association ng La Paz ang 68 years old na si Simplicio Orendain. 4 na dekada na raw siyang mangingisda at aminado siyang kung minsan binabawi na ng kanyang edad ang mga nakagisnang kabiasnan sa dagat. Sustainable din sa mga katulad namin na kahit nga may edad na, mga babae. Mga babae membro namin, mga senior din. Yung hindi na nakakalaot, dito na sa baklad. Kaya naman itinuturing niyang malaking biyaya ang lambaklad na ipinakilala ng BIFAR sa mga kapwa niya mangingisda. Imbes kasi na sila ang pumalaot at maghanap ng huli, mismong mga isda na ang kusang papasok sa aparato na kanilang ininstall sa dagat na kanilang pinangingisdaan. Isang oras lang, isang oras sa umaga, isang oras sa hapon. Wala ganong gastos yan. Hindi katulad nun, lalaot, magpuhunan ka ng 10,000, 5,000. Dito wala. Magkano lang puhunan namin dito, kala 1 litro na lang gasolina. Parang parang sideline yan. Isang oras nga lang umaga, isang oras sa hapon, makakagawa ka pa ng ibang trabaho. Ang lambaklad ay isang uri ng stationary fish trap na gumagamit ng malalaking lambat na nakalatag sa ilalim ng dagat. Dito sa Barangay La Paz, tinatayang 8,000 square meters ang lawak ng kanilang lambaklad kung saan tonelada at iba't ibang uri ng isda ang nahaharvest sa loob ng isang buwan. At nitong Martes, May 20, bumisita si BIFAR National Director Elizer Salilig sa lugar upang personal na masaksihan ng operasyon ng lambaklad at makipag-ugnayan sa mga mangingisda rito. Ikinagagalak daw niyang operational at income generating ang lambaklad na ito na naaayon sa plano at programa ng ahensya para sa mga mangingisda. Nagkaroon po talaga ng kanto, yung training. Nagsisimula ito sa Occidental Mindoro And then ito ay nareplicate ng mga tao hanggang ang Bureau of Fisheries binigyan din sila ng mga technical personnel ng undergo ng trainings how to assemble. Ibig sabihin, buwan ang iginugol ng Deep Sea Fisher Folk Association ng La Paz upang habiin ang mga net na ginagamit sa pag-install ng kanilang lambaklad at gayon din ang mga technical training sa pag-ooperate nito. At bukod pa raw rito ang pag-oorganisa sa mga mangingisda upang mahikayat silang magkaisa sa isang layunin na dapat ay maging financially stable ang kanilang samahan sa paglipas ng panahon, ayon kay BIFAR 3 Regional Director Wilfredo Cruz. Nagkaroon talaga ng social preparation kasi project ito Usually kung hindi siya ma-handle na maigi is nagko-collapse. And kasama na rin dito yung training nila sa financial literacy. So kailangan nilang alam kung paano i-handle yung kaperahan nila, yung mga sales nila. At nakikita naman namin dito sa Deep Sea Fishing Association, maganda yung kanilang yung kanilang process at yung guidelines nila sa pagpapatakbo ng kanilang organization. At makalipas ang 2 taon, proud na nilang ipinakita sa National Director ng BIFAR ang bunga ng kanilang mga pagsasanay at pagkakaisa upang maging operational ang kanilang lambaklad.
Halos 1 oras na hinatak ng mga mangingisda ang net mula sa ilalim ng dagat. Maya-maya pa, pag-operate ng lambaklad, pinubuo po ito ng at least po 30 katao, 30 na mangingisda na nandun sa dalawang bangka, at nang sa gayon po ay makapaghatak, sila po yung maghahatak ng net para po maihango itong mga isda. Ayan, yung mga isda na kanilang nahuli. Sa kasalukuyan, higit 40 pamilya sa Barangay La Paz ang umaasa sa lambaklad bilang pangunahing kabuhayan. At sa Central Luzon, may 3 pang lambaklad ang naka-install sa iba pang bahagi ng Zambales, at may isa rin sa Aurora na kapwa pinangangasiwaan ng mga fisher folk group na inorganisa ng BFAR Central Luzon. Gamit ang mga ito, umaasa ang ahensya na mas mapapalawak pa ang paggamit ng ganitong teknolohiya sa iba pang bahagi ng bansa upang mapabuti pa ang kabuhayan ng mga mangingisda at ang pangangalaga sa yaman ng karagatan. Lizan Morten, CLTV 36 News. Samantala, Actor PH naglunsad ng digital directory ng Filipino artists. Narito pong report. Inanunsad na ng League of Filipino Actors o Actor PH ang kanilang official website na magsisilbing online database ng mga Pinoy artists sa kanilang General Assembly na ginanap nitong Linggo, May 18. Ang event ay dinaluhan ng kanilang chairman na si Dingdong Dantes, kasamang iba pang board members tulad ni Agot Isidro, Iza Calzado at Boots Anson Rodrigo. Ayon kay Dantes, layunin ng website na maging isang global calling card para sa mga aktor sa Pilipinas, isang directory kung saan pwedeng makita ang profiles, filmographies, headshots at contact information ng kanilang mga miyembro. Kapansin-pansin na parang kahalintulad ito ng mga casting websites sa Hollywood, kung saan madaling ma-access ang information ng mga artista. Ilan sa mga featured members sa page ay sina Cherubay Picache, Tirso Cruz III, Elijah Calas, Susan Africa, Charo Santos Concho, Jasmine Curtis Smith at Joel Saracho. Makikita rin sa site ang full list ng kanilang board of directors na sina Dingdong Dantes bilang chairman, Agot Isidro vice chairman, Isa Calzado president, Piolo Pascual public affairs director, Cherubay Picache welfare director, Mylene Dizon treasurer at Jasmine Curtis Smith bilang social media director. Paglilinaw pa ni Dantes na malaking tulong ang website sa representation ng Filipino talent, lalo na kung may mga foreign productions na naghahanap ng Pinoy actors. Ang Actor PH ay registered sa Securities and Exchange Commission bilang isang non-profit organization na nagsusulong ng proteksyon, representation at kapakanan ng mga artista sa industriya. Isa raw naman itong hakbang para sa mas matatag at makabagong komunidad ng mga actors sa Pilipinas. Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.